Today at Mama Jo's Journey, i-introduce ko sa inyo ang isa sa pinakamahusay na organic fertilizer at i-discuss natin ang mga benefits nito. Also, ituturo ko rin kung paano ang napakasimpleng paggawa nito at pag-a-apply nito sa ating mga pananim. Ang tinutukoy ko ay ang fish amino acid. Ang fish amino acid ay isang napakainam na organikong pataba na maaaring gamitin bilang foliar o kaya naman ay direktang pandilig sa halaman. Mainam itong gamitin sa ating mga pananim na green leafy vegetables katulad ng pak choy, kangkong, kale at iba pa. Gayun din sa mga solanaceous crops katulad ng sili, talong, okra, kamatis at iba pa. Sa aking opinyon, ang FAA ang siyang pinakamahusay sa lahat ng mga fermented na organicong foliar fertilizer sapagkat bukod sa taglay nitong mataas na antas ng macronutrients at micronutrients, ay mayroon itong amino acid na siyang building block ng protein. Gaano ba kahalaga ang amino acid sa mga halaman? Ito ay nagpo-promote ng root development at photosynthesis sa mga halaman, kaya't natutulungan ang ugat, stems at leaves na maka-absorb ng higit na sustansya mula sa lupa. At dahil dito ay mas mabilis ang paglaki ng ating mga pananim. Tumutulong din ito upang sa ganun ay magkaroon ng mas higit na resistensya ang mga pananim laban sa mga sakit. Pinapatibay din ito ang halaman lalo na sa blooming at fruiting stage nito. Sa FAA, lulusog ang mga pananim, kaya naman siguradong maganda ang animo. Ngayon naman ay ituturo ko sa inyo kung paano ang napakadaling paraan ng paggawa ng FAA. Narito ang mga kakailanganin. Fish waste o mga hasang at pinagbitokahan ng isda. Ang mga ito ay nahihingi lamang sa mga tindera sa palengke. Kaya naman napakatipid ng paggawa ng fish amino acid. Ang ikalawa naman ay ang molasses o brown sugar. Ang sangkap na ito ang siyang magfe-ferment sa ating mga fish wastes upang mailabas ang epektibong macronutrients at micronutrients gayon din ang amino acid. Ang ikatlong kakailanganin ay ang container. Maaring gumamit ng mga galon ng tubig o kaya naman ay balde kung marami kang gagawin. Dumako naman tayo ngayon sa paraan ng paggawa ng ating fish amino acid. Matapos mahugasang mabuti ang mga fish waste, ay maghalo tayo ng 1 kilong molasses sa 1 kilong fish waste. Kung gagamit naman ng brown sugar o asukal negro sa ating fish waste, ay gayon din 1 kilong asukal para sa 1 kilong fish waste. Ito ang tamang ratio para sa ating fish amino acid fertilizer. Ngayon naman ay kailangan nating i-mix ng mabuti ang molasses at ang mga fish waste. Kung nag-worry kayo kung mabaho ba ang ating mixture, hindi naman. Actually, mabango ito dahil sa amoy ng molasses. Mayroon pa rin namang slight na amoy lansa sa ating mixture. Pero sa totoo lang, mas overpowering ang amoy ng matamis na molasses. Ngayon ay ready nang ilagay ang ating mixture sa malinis na container. Gumamit ako ng funnel o imbudo upang nang sa ganun ay mas mabilis na mailagay ang malalaking parts ng isda sa loob. Parang nakakadiring gawin ano, pero actually nakaka-enjoy ito. Ako kasi, nai-enjoy kong madama ang mga texture ng bagay sa aking mga kamay. Kaya naman para lang maglalaro ng slime sa paggawa nito. Gumamit ng plastic sheet bago takpang mabuti ang ating container. Nang sa ganon ay maging epektibo ang fermentation process.
Ilagay ito sa isang place kung saan mayroong malamig-lamig na temperatura. Makalipas ang 20 araw ay maaari na natin gamitin ang ating fermented fish amino acid. I-mix itong mabuti bago kumuha ng extract. Pag inamoy ninyo ang ating fermented fish amino acid, ay amoy matamis pa rin ito gawa ng molasses. Maglagay ng 1 tablespoon o isang kutsarang fish amino acid sa 1-2 litrong tubig. Gumamit tayo ng tela upang nang sa ganon ay masala at maihiwalay ang mga sumamang malalaking parts ng fish waste. Kapag hindi ito nasalang mabuti, ay maaaring mag-cause ng pagbabara ng inyong sprayer. Huwag magtitira, bigayin ang mga natitirang fish amino acid extract sa ating tela. Hayaan at ready nang gamitin ang ating fish amino acid. Maging sa mga seedling ay napakaganda gamitin ang fish amino acid sapagkat ito nga ay nagpapatibay sa mga halaman. Dito naman ay inispray ko siya sa isang bed ng puro pak choy. O diba, mula sa mga patapon ng parte ng isda o fish waste ay nakagawa tayo ng napakahusay na foliar fertilizer. Hindi rin kailangan gumastos ng malaki upang makagawa tayo ng epektibo at ligtas na foliar fertilizer para sa ating mga pananim. Narito naman ang aking mga Chinese kale. Sa pag-supplement natin ng amino acid sa ating mga halaman, ay nadadagdagan din ang kanilang protina kapag atin na silang kinonsumo. Ang pag-a-apply ng foliar fertilizer ay pinakamainam na gawin sa umaga o kaya naman ay sa hapon. Sa mga oras kasing ito, ay bukas ang stomata sa mga dahon ng halaman, kaya naman talagang maa-absorb nila ng mabuti ang mga nutrients na nasa foliar fertilizer. Ang paglalagay ko ng foliar fertilizer sa aking halaman ay nasa 2-3 beses sa 1 linggo. Bukod sa pag-spray sa dahon, ay maaari ding direktang idilig ang fish amino acid sa ating mga halaman. At dahil ang fish amino acid ay nag-i-improve ng soil microbial health, ay napapanatili nitong fertilized ang lupa. Maaaring naitatanong ninyo sa inyong mga isipan kung hanggang kailan maaaring iimbak ang ating fish amino acid. Ayon sa aking research, hanggat ito ay nakalagay sa malamig-lamig na temperatura, ay maaari itong magtagal ng hanggang 6 buwan. Hayan at isa na namang video na mayabong sa kaalaman ang inyong natunghayan. Sana ay na-inspire ko kayong gumawa ng inyong sariling organic fertilizer. Para sa marami pang kaalaman sa paghahalaman, ay i-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito. Maraming salamat sa panonood!